Halos maputo ng leeg ng biktima na si Jonal Tacan, 39 anyos, ng Barangay Lanag Norte, Tubungan, Iloilo, matapos tagain sa leeg ng mismo kanyang second cousin nang dahil lamang sa kwentong lasing. Alas 9 ng gabi, Hunyo 9, nangyari ang krimen sa Barangay Morcillas sa nasabing bayan sa loob ng kubo ng tiyuhin ng biktima. Ayon sa investigasyon ng kapulisan, bago pa nangyari ang krimen, nag-iinuman ng dalawa kasama ang iba pa. Kwento ng sospek na si Rodel Tabulo, 41 anyo, sa kapulisan, siya ay napikon dahil sa pagyayabang ng biktima. Sa isip nito nung una, sasakalin lang sana ang biktima, ngunit nakita nito ang itak sa loob ng kubo at tinaga ang biktima. Ayon pa sa otoridad, agad naman sumuko ang sospek kasama ang isang barangay kapitan at na-recover sa crime scene ang ginamit na itak. Dagdag pa ng pulis mga ka-K5 kahit na mag-second cousin ang suspect ng biktima, ngunit ang pamilya ng biktima ang desididong magsampa ng kaso laban sa suspect. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako si K5 Aaron Rifollo para sa Kampiyon ng Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News of An. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.